sulit. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Bawat patak, masarap. Suabe kaya sulit ang inuman. Kasangga mo sa relax sarap. Red Horse Beer. Drink responsibly. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being #1, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad mamalingling, mangin, Paborito. mayombo, Paborito. pantal, Paborito. Poblasyon Weste, Paborito. Tagjat Paguchiko, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Magayagan kabuwasan na agaw na Biyernes Pangasinan Dagupan. Wadyala so saray balitan matwa. SBM say kabusol na saray MBTF managbalitay tilatan fake news. SBM saray balitan matwa ya ipasabi na say lawas yun kaaro JCB Joseph Kanilang Bakani. Jet technical side, kantabay tayo si Mr. END, Engineer Nixon Dakal. Ay ne, akin sila tatan talagagik at bulan na Mayo at sa taon 2026. Kanyan siguro yung partner ko, magana lahat ang mga walay sweldo to. Ne, 117 days more before nasay barangay tan SK election. Asing singer la. 117 la atatang tanagagik. Mana singer la. Nagunuyan, bunugan la. Anto ta ibunog day JCBI. Anto ta ibunog da. Ibunog day in kasay si kara. Iparuntal day in kasay si kara. Agauntan. Pero nan karoman, atawag so imanok ad sa kaya picture. Ya in post data tan tanagagik ad Facebook. Kindad Facebook atatan tanagagik. Ni pakar at saray senior citizen
ya mga awat na ayuda at City Plaza jad syudad na Dagupan. Alas 12:05 na kaagwan, kaptangan. Nasay putang na panahon na tatang tanagagik ni at sayan agaw unong at forecast na say pag-asa jad syudad na Dagupan makalik na tila lamot natay 42 degrees centigrade ya putang na panahon. At nagkaruman akadalantitan anang nang timatya akitarakda kalalamat ireto tuuditan at maslak niya sarami anang nang kumat puro senior citizen. Tamanaya walay bunugan ditan. Tanghaling tapat ni Kwantuyay sa postuyay so sa kayaman ngari Ryan. Ha? Sobra naman yan. Sa sobrang init, matitis ninyong pag-antayin ng mga matatanda na kunin ang kanilang ayuda? Tama ba yan sa tingin ninyo? Maawa naman kayo sa kanila kung may malasakit talaga. Kung may malasakit nga ba talaga kayo sa mga senior citizen? Ni May 13, 2026, 12:05. Tanghaling tapat, kawawa ang mga senior citizens natin na nag-aantay ng ayuda nila. Grabing init, kwanto. Wala ni may aba sa timat atatong tanagagik at sa tay babagadan na bulas. Ya panangaro ng Presidente BBM at walay impost namot at social media atatong tanagagik. Ya gabay dan i-correct itan. Ya gabay dan i-correct itan at atong tanagagik sa gabay da. Bakit po, tanong po nila, akinanan na pusirin yad bulsa ng PBBM itan konda. Ni libreng bigas mula sa buwis ng bayan. Maraming salamat, Dagupeño. Personal na funds ba ni PBBM yan? Kwanda, hindi ba mas okay yata kung libreng bigas mula sa buwis ng bayan? Maraming salamat, Dagupeño. Ni sa kwantuyanan po sa hindi po ito pamumulitika. Ito po ay isang tanong lamang kung personal funds po ng presidente ang ginamit sa pambili ng bigas. Kung sakali man nagaling ito mismo sa personal na bulsa ng presidente, edi may karapatan na angkinin yan ng sino mang nag-donate yan. Kwanda mo lang Kaya lang, sabi ko nga, hindi ba pwedeng yung pagbibigay ng ayuda na yan, dalhin na lang sa mga kani-kanilang bahay. Agaon natatong tanagagig singasami pa ng ngiter na saratay birthday gift. Di yan babangil, agaon natatong tanagagig. Hindi ba pwedeng dalhin na lang sa bahay-bahay ng bawat mga senior citizen yung mga ayudang yan? Kasi whether we like it or not, hindi natin maitatanggi na karaklan na saratan niya senior citizen, wala lay maintenance da. Ang kaputay, angang ko, walay saksakay labat. At sampluran senior citizen, niyarin walay sakay. Agaman may maintenance. Pero karaklan na sararatan, the rest. Sa ti samplura, karaklan na saratan man may maintenance la. Plus, of course, makapuilay pugda. Agauntan. Nagkalalo lara may walalad 75 and above, kwantura lagi. At araratan niburi walalay kakapuyan na sa may lamanda. Tadjad itatakkan matlantin na sa ito, agawan tanatatin tanagagik. Ungkapoy repug, pati sari ula-ulat, agawan Akin na, katulati babaga tayo. Change the system. Baguhin nyo yung sistema. Dalhin na lang ninyo sa mga bahay-bahay ng mga senior citizen na yan. May mga pangulo sa bawat barangay ng mga senior citizen, FISCAP. Akinata, ipalimayod sa arate FISCAP, ang kapitiwala yun sa arate FISCAP. Akinat, meteorol kinita niya mambubunog.
Di ba? Oh, tanong lang, para hindi naman kawawa yung mga senior citizen natin. Saan ibabagay, mahal nyo sila. You care for them. Ha? Ang kapoy walad kanunutan nyo, nagsay welfare da. Pero, pataktak balot, yago. Dan yura ayuda. Panakarin yura, paulan yura ditan, pataktak. Agawan tanatatin tanagagig, panangaro man. Sikatutan, so tepat datatang tanagagig. That is if you really care, kwanda. Ha? Ay, ang putang lalamat so panaon. Pero antayo, bali-bali, jad kabilukaan kalasyaw manaya. Antayo ditad kabilukaan na tatang tanagagig. Akapantanam ira manaya ditan na pakwan. Lately labat, nan-harvest ira. Nan-harvest ira tatang tanagagig nasay pakwan. Yajad in pan-harvest da nasatay pakwan da tatang tanagagig aglabat la kasambut. Aglabat la kasambut at tatang tanagagig at sa may community pantry agawa at sa may agaw mismo na piyesta nasay bali na kalasyaw. Kasakitan kumon at sara maisumput lawari na sarara may naitdan nasay panangaro at sa ating community pantry at atong tanagagig. Pero believe it or not, say bali well known at sa tay produkton na pakwan at ating tanagagig nalilingo ditat party na bani. Pero jad kabilukaan, asasinali data ating tanagagig ay bali-bali. Kapan harvest data ating tanagagig kanyan, congratulations araratan sumarakap ya may programa at community. Idan mura na sa may livelihood. Tulungan mura at sara may livelihood program siya implement. Aliwan sa tay ayuda. Agaduga. Sa ikwanto lantin ng Chinese philosopher, Confucius. Anto may kwanto ng Confucius, at sa may filosofiya to, atay to, itdan mi panangan to, atulungan mo at sayan agaw. Pero no ibangat mo, no panon to'y manural na sira, agaw tanatatang tanagagig. No ibangat mo balat yaman ural na sira, lifetime tanatatang tanagagig. Give a man a fish and you feed him for a day. Teach a man to fish and you feed him for a lifetime. You see? Okay, ida mo'y sira. Pero ibangat mo no panon to'y man-ural na sira. Tapian aga manilalo at satan, itdan mulan itdan na sira, agauntan. Kanyan, bali-bali ko daydayon ko ditan ad barangay Kabilukaan, Kalasyaw, Pangasinan. Yauntan so inintroduce programa ng Mayor Patrick Karamat, galay concern to. Od saray dumaralos at kada barangay. By the way, dyan sa putang na panaunay, walay ibabagadan rotational brownout lalamat at atong tanagagik ni walaray identified ira balay lugar dyan luyag na Pangasinan posibleng makalik na nasatay brownout at atong tanagagig. Singa jay, ibabaga na National Grid Corporation of the Philippines, walay nagawan rotational brownout. At maslag ni nyararami baliyay. Ibabagadan walay rotational brownout. Jad Bali Naswal, Labrador, Bugalyon, Aguilar, Mga Taram, Lingayen, Binmalay, San Carlos, Malasiki, Basista, Orbistondo, Bayambang, Bautista, Alcala, Tansay Bali na Mangaldan. Ditan, walay nagawa langulan
rotational brownout. Ay, agi, ha? Tulaya, manpaypay ti lalamat. Oy, siya nga pala, congratulations, ha? Congratulations sa mga siklista nating mga taga Pangasinan. At tagumpay na pinagmamalaki ng buong Mapandan. Congratulations kay Julian Matthew de Guzman sa pagprepresenta sa Mapandan, Pangasinan sa Tour of Luzon 2026. Ang iyong sipag, disiplina at dedikasyon ay tunay na inspirasyon sa kabataang Mapandanians. Congratulations, ha. Sa isakini, yadadayo mo na sa Mapandan, si L. Joshua Carino. Si katoy stage 5 most combative ride. Rider at atong tanagagik ni. Congratulations, L. Joshua Carino, para sa pagkilala bilang stage 5 most combative rider sa Tour of Luzon 2026. Ipinakita mo ang tunay na determinasyon at tapang ng isang atletang Pilipino. Kwanto, ang iyong tagumpay at inspirasyon sa bawat atletang nangangarap at patunay na kaya makipagsabayan ng galing ng mga Mapandanians sa pambansang entablado. Congratulations, ha! Asumpal natin sa Tour of Luzon. Pero dyan, Senado, mantuturuan nila. Anthony, ang po ni definite, yung resulta na sa aming investigasyon. Ito, ha? Although, sa ikwanto ng Senate President Alan Peter Cayetano, ito, ha? Tawala rin sa Sakya Presscon, walay nang tapot. Babagadan singamuro-muro labat. Kapasnok. Kapasnok si Senate President Alan Peter Cayetano. Ninya manay. So reaction to sa tanya tapat at ating tanagagig. Sorry, but I don't think there's any question. The Senate is under attack. Was under attack. All of you, your lives were in danger last night. I know it's your job to ask a question, but you will tell me, pagka may nagpaputok na warning, hindi under attack yun? My God, we're a democracy. This is the Senate of the Philippines. Please naman. Di ba? Yeah. What do you think happens when there's no democracy? Who's the first casualty? The media. Wala nang media kapag wala. Di ba? Pag sinabing kami muna nagpaputok, umatras sila, or security guard ng GSIS yun, sabihin nyo baka ito ay gawa-gawa lang, baka ito ay drama. Pero nagko-focus kami dito, hinintay namin articles of impeachment, nakita nyo naman lahat ng pangyayari. Napakagaling ko naman mag-orchestrate ng lahat na yan. Kaya kong papuntahin dito mga armadong grupo. You know my history. I've been in government since 1992. Do you have any history of doing that? O sa Taguig? Have we done anything like that ever? No, so, excuse me, I mean, I'm not taking offense at the question, but, you know, if you have any doubt, you're doubting our democracy, you're not doubting my statements. Si Katutan, so reaction to ng Senate President Alan Peter Cayetano at ating tanagagig. Actually, nung tayo ray na babantayan tayo, social media at ating tanagagig, ipaparuntal dan. Tuamot yawab man ira at vicinity iray kabiyangan ng National Bureau of Investigation. Pero Los Benos, kasi if they are having a party, of all places, bakit doon? Yun ang tanong nila. Of all places, bakit doon yung gathering or party na tinatawag? Okay. At kung nasa party, ang tanong ang naobserbahan ng taong bayan, bakit naka full battle gear yung mga agents? If they are indeed in a parang get-together party. At isa pa, bakit may nagdi-drill doon sa pinto? Ano yung purpose ng pagdi-drill? Para makapasok? Di ba? Si Kararaya, so samay tupot na,
Amenarolya driver, bakit nandun siya? Anong ginagawa niya doon? Kung driver siya, bakit meron din siyang dalang baril? Agent din ba siya? Kasi kung agent siya, by all means, he has all the right to carry firearms. Pero yung sinabi sa interview is driver. Bakit siya may hawak na baril? Iyon ang mga tanong, no? Di ba, nung kasagsagan nung putukan na yan, may statement ng ating Pangulong BBM. Ano yung sabi ni Pangulong BBM? Ito, balikan po natin yung sinabi ni Pangulong BBM. Ako'y nais magbigay ng isang statement tungkol sa mga pangyayari sa Senado ngayong gabing ito. Mga 2 oras kalahati ko na minomonitor ang sitwasyon. At nung una kong nabalitaan na naputukan, ay ang una kong tinawagan ay si Sec. John Vic Remulla ng DILG. At tinanong ko, magpa-report ka sa mga pulis na nandun na kung may nangyari, kung meron silang ginawa. At tapos ang sunod na tawag ko naman ay sa NBI. At tinanong ko sa mga NBI at kay Director Matibay, kayo ba ay pumasok sa Senado? Sabi niya, wala kang instruction. Ang sabi sa akin, wala kang instruction, sir. Kaya ba't namin gagawin yun? Di ba? So, agtaylaan ta, no si pa'y dungulan tayo, no si pa'y mangibabagay katwa na tatang tanagagi, kanto ha. Pero one thing is clear, muli pong lumapit sa Korte Suprema ang kampo ni Senador Ronald Bato de la Rosa upang hilingin ang agarang paglalabas ng temporary restraining order laban sa pagpapatupad ng warrant of arrest mula sa International Criminal Court o kaya ICC. Ayon sa online post ni Atty. Israelito Torion, abogado ng senador, naghain sila ng very urgent manifestation of supervening events with reiterative prayer. Iginit din umano ni De La Rosa sa Korte Suprema ang mga supervening events na naganap sa Senado kahapon, Mayo 14 bilang batayan sa kanilang kahilingan para sa TRO o status quo ante-order at iba pang injunctive reliefs upang mapigil ang implementasyon ng ICC warrant of arrest. Now, hintayin na lang natin kung anong sasabihin ng Korte Suprema. Pero wala ay so sa kay balita natin na tatang tanagagik saray limalabas si Ago, wala ray kabyangan na PNP, yan na i-involve siya sama sa kaya PNP officer, ya binugbog to may live-in partner to, kaiba to. Natan, kinaso andalan na administrative, wala ni kaso tong kriminal. Imba nagyago, matwalay sa kay polis, nanti ginawa tumat, anto at si katoy makasangag no akin ta intulak to may saki rider, although dumpapawaya katibukulan na sa may video aprobok manaya may pulis makalasyan mo may sakay gantan, pero ang gamanuntan lang ti intayla, di ba ang sabi ng tungkulin ng ating kapulisan is to serve and to protect, di ba? Not to disgrasya ireto to, but to protect at ating tanagagik. Nakalimutan yata ng mamang pulis. Pero natan, akapasnok lalamat si Napolcom Commissioner Kalinisan. Kanya pong pinagalitan yung hepe ng Quezon City Police District dahil po sa maling kasong sinampa doon sa pulis na sangkot sa viral road rage na naman. Ayon kay Kalinisan, imbis na frustrated o attempted murder ang ikaso laban kay Police Staff Sergeant Erwin Bukiran, lagwa, physical injuries ang naisampa sa rider na pulis ni Nyamanay, si Napolcom Commissioner Kalinisan. Kaya ako nagagalit. Paano magtitiwala sa atin ng tao kung sa sobrang viral na video, mali ang kakaso nyo? Ang tanong, anong dapat na kaso ang i-file? Attempted murder ba na mabigat ang parusa? O itong malak nilang i-file na slight physical injuries? Alam nating lahat na sobrang gaang no slight physical injuries. Ang tanong, bakit yun ang pina-file nyo? Di ba kayo nahiya?
Yun ang punto ko. Kung sa isang napakalaking kaso, kaya natin mag-file ng maling kaso, ano pa yung mga kasong hindi nakikita ng iba? Kaya ako nagagalit. Paano magtitiwala sa atin ng tao kung sa sobrang viral na video, mali ang ikakaso nyo? Kaya ako nagagalit. Si Commissioner Kalinisan at atong tanagagi kagauntan. Si Napolcom Commissioner Kalinisan, Rafael Vicente Kalinisan. SBM Saray Balitan Matwa sa ikabusol na Saray MBTF managbalitay tilatan fake news suntuloy kaya rin inasaren pakabatan pa imano malalapunit sa rin manangantabay. Ang puta-putang Iran Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iran Sunata. Dame yung Son, ang puta-putang Iran Informasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Ngayong 2025 ay ang ika-100 taon ng pagbibigay serbisyong pangkalusugan ng Region 1 Medical Center bilang isa ng 1,500 bed capacity na ospital. Mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center, ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland O. Mejia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Beat the burning heat of summer this 2026. Tara nang magpalamig sa Ice Cream House Coffee. Ice Cream House Coffee, ang solusyon sa mainit na panahon. Try their Gold Delight Ice Cream, masarap na pizza pasta, at malasang kape. Ice Cream House Coffee, matatagpuan sa Burgos Street, harap ng St. John's Cathedral. Kaya tara na kapaborito sa Ice Cream House Coffee. Also available, wholesale price for retailers. Let's beat the summer heat. Ice Cream House Coffee. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Taguban City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908.
O bueno mga kapaborito, magpa-advertise na! This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Pangasinan, walay saksakaya radio station ya iyaiyag na saray Pangasinense. Jad Asinggan, Paborito. Malunga, Paborito. Natividad, Paborito. Rosales, Paborito. San Manuel, Paborito. San Nicolas, Paborito. San Quintin, Paborito. Santa Maria, Paborito. Tanjad Tayog, Paborito. Aya, 88.1 Radyo Pangasinan. Ang inyong official summer station. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Talagang summer ang saya-saya dito sa Pangasinan. Halina na mula Lingayen Beach, saya di mapantayan. Kasama barkada, buong pamilya. Summer ang saya. Oh, oh, oh. Pangasinan, sigaw ng dogo. Init at saya, sabay-sabay nating maranasan. Radyo Pangasinan. Your fun under the sun summer station. Summer ang saya. Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radio Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuan nagagawa ed Balay, Probinsya, Bansa, Tanjat Intiron Mundo. SBM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Kaulok, Kantabayo, say lawas karo tangka paborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SBM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. SBM SBM is brought to you by Mars Restaurant, Galila, Mangantila, and Mars Restaurant. Matatagpuan sa Rufinas Square, Binmaloy, Pangasinan, just along the highway near Dagupan City. A perfect venue for a dinner date. Mars Restaurant. Come hungry, live happy. Lumaban ka bayan, kung binmali, may pag-asa pa para bumangon at magkaisa. Tumindig ka bayan, kung binmali, hawak kamay nating harapin ang maayos na bukas at ihatid ang serbisyong agad maaasahan. O bayan, kung sinilangan, hindi ka nag-iisa, hindi ka iiwanan, ika'y sasamahan magpakailanman. Mahal kita, o bayan, kung binmali hanggang sa dulo ng walang hanggan. Alas 9:37 la sa oras tayo at SBM Saray Balitan Matwa wala tilad mikadwan takap lik na ay binmalay. Babati muna tayo, happy fiesta San Isidro Labrador sa Barangay Basing. Thank you sa Creative Box kay Mr. and Mrs. Eric and Pam Sandoval. Happy birthday likewise ganun din kay Charlene Manawis Victorio Banang Balugo, Binmali, Pangasinan. Greetings coming from your One Fiber family, owned and managed by Mr. and Mrs. Erwin and Mona Sandoval. Happy birthday ganun din kay Miguelito Catalan ng Barangay Basing, sa Mrs. ni Sir Yong Regidor, kay
Sino pa ba nagbe-birthday? Manang Benafe, good morning. Happy birthday kay Manang Benafe Aquino. Kay Crisanta Castañeda, happy birthday. Kay Cabalens Raymart Nesperos, happy birthday. Nathan Sugapo, nasama implementation, nasama dismantling na Sari Fish Pen at Binmalay. Pero andi ni amo, nabwas da igapo. Nathan, segawon da nilabat amo, ocular inspection. Nangdaangan ko raramay ilog. Pero, kumusta ramay kabkabungan balot ay, yawalad gilig na ilog ay, antigawon yun si Karaay. May profiling na ba kayong ginawa as to how many houses? So, nangyari na apektuan, nasa tay iga po yun dredging. Biglaan namon agawatan na dredging. Kwantano, walad plano. Talagan man dredging ira, pero sa in mo na. At sa walad kanunutan amo, dismantling. At then walay si mabin bisita na DPWH at insabay dalatay dredging. Ito. Okay. So ilang pamilya ang nakatira ngayon sa bawat bahay na yan na maapektuhan? Kung madi-displace ba sila, ano po ang plano ng LGU sa kanila? Kung magiging massive po yung kampanya for dredging yung mga rivers ng ating mga ilog, kailugan po dyan sa bayan ng Binmalay, ano po yung plano ng ating LGU para sa mga madi-displace na mga pamilya? Just in case, ngayon kung titirhan ang pag-uusapan, wala na kayong problema dyan sa bayan ng Binmalay kasi andyan na po yung housing project, di ba? Sa bayan ng Binmalay na tumayo noong panahon ni former Mayor Sammy Rosario. Sabi nga ni former Mayor Sammy Rosario, pwede nang lipatan yan. Pwede nang lipatan yan. Kahit sinasabi nila na may ilang mali sa construction. Di sabi naman ng mga Liknay Binmalay, kung may mali, di ayusin. Gauntan. Tapian nausar at atong tanagagik. Gauntan. Si Katutay Liknay Binmalay sa Kwandalante, kung gusto, maraming paraan. Kung ayaw, maraming dahilan. Siya nga pala, may nabasa po ako, political leak sa social media po ito. At sinasabi dito, itinanggi ng kampo ni Mayor Pedro Merera III na empleyado o consultant nila si Leonardo Nicolas Jr. alias Attorney RJ Halbuena na inaresto ng CIDG sa Binmalay, Pangasinan. Arestado si Nicolas dahil sa kasong paglabag sa RA 9262 at umano'y illegal possession of firearms. May mga aligasyon ding ginagamit umano siya noon sa pagsasampa ng mga kaso laban sa mga kalaban sa politika ng alkalde. Ngayon, ano nga ba ang talagang totoo? Empleyado ba nga ba o consultant si Mr. Nicolas dyan po sa bayan ng Binmalay? Kasi accordingly sa report at atang tanagagik, kung tinatanggi na siya po ay consultant o empleyado ng munisipyo, pero nangnangan ko may report na CIDG at atang tanagagik, walay part na sa may report na CIDG, yasay kwanto jay at atang tanagagik. On the year 2024, he was employed by incumbent Mayor Pedro Merera III of Municipality of Binmalay as legal consultant using the name Attorney RJ Balbuena. Mayor Merera was first unaware of his real name
until it was discovered on early 2026. Yasay kwanto ni jay atatong tanagagik, but they still accepts him and continued as legal consultant. That during his employment, he further averred that his task to provide legal assistance to the constituents. Kwanto atatong tanagagik, si Katuya wala jay. So, the report na sa CIDG. Kaya sa itupat lang ti atatong tanagagik, antoy paliwawa at saya na sa Office of the Mayor mismo, no, kasi antoy katuan tuya. Dugatan kasi so satay walad report na sa CIDG. Panundan ni baga, indeed, Satanya person was employed by the local chief executive of the municipality of Binmali at ating Tanagagi, Kagontan. So, cloudy kasi. So, wala na tayong naririnig na paliwanag mismo coming from the office of the mayor, na official statement coming from the office of the mayor na disowning, na pinabubulaanan na indeed itong taong ito ay nandyan galing sa kanilang opisina, and that he was hired as a legal consultant, or he was employed, his services was employed by the municipality of Binmali. Wala po tayong na official na statement coming from the office of the municipal mayor. So, hanging pa rin po yung mga tanong na yan. And then, siyempre, of course, sa Liknay taga Binmali, they would like to be clarified. Gusto nilang makita kung ano ang totoo sa nangyaring pagkakahuli sa taong yan. Kasi nung nahuli siya, dyan mismo sa poblasyon, doon mismo sa may plaza, doon siya nahuli, sinerve yung arrest warrant sa kanya ng mga miyembro ng CIDG. Nang sinerve yung warrant of arrest sa kanya, allegedly may nakita pang baril sa kanya na caliber 40 ba yun? Tapos may mga ammunitions, live ammunitions pa. Isang 1 unit of Taurus caliber 40 pistol with serial number SBR 3375, 1 piece of magazine for caliber 40, 11 pieces of live ammunition for caliber 40, 1 piece of black sling bag with brand name Polo or Racket Club. Si Katuya nalada in his possession non-inserved daman. So, warrant of arrest for violation of physical abuse under Republic Act 9262. Kanyan naaruman lalingan may kaso to, incidental search to a lawful arrest for violation of RA 10591, which resulted in the confiscation, in the possession and control of the following pieces of evidence to it. Yabinitlatila at ating tanagagig. At wala rin significant revelations sa tatong tanagagi katsatan. So, which is which? So, dapat malinawan tayo dito. Kailangan natin ng official statement para malinaw sa atin lahat. Maliwliwawa. Maliwliwawa, so babatikan tayo. Maliwliwawa, so dadalanan tayo. Agawantanta, si katumatan, so may advocacy da, maliwawan dalan, agaunta na tatin tanagagig. So, dapat si rin maliwawan amin. Tapyan wala na yung agam-agam sa kaisipan, sa puso, ng bawat mamamayan dyan po sa bayan ng Binmali. Kandaman lang tiya tatang tanagagik
kailangan malinis, di ba? Oh, malinis para bali-bali so sa may panunot tayo. Ya makagawan na saray narumnira ya programa para da saray taga-bali na binmalay. Kasi nagday nyo, nanimo na pimawayad sa may country mill online. Natan, wala lamot yay. Pimaway lalamot at sayay so political leak. Wala lamot at social media tanatatan tanagagig. Walang ibabagadalan tiyatatan tanagagig. Common knowledge daw. Ibig sabihin kapag ka common knowledge, maraming nakakasaksi, maraming nakakita, marami yung posibleng magpapatuto na yung taong ire, agaon tanatatan tanagagig, is very familiar sa munisipyo ng Binmalay. There are allegations like that. There are allegations like that. So, how do we dispute that? Dapat may statement po tayo. Diba? Para malinaw. Walang agam-agam. At walang nag-iisip ng ganito-ganyan. Agaw tanatatong tanagagig, walay ng text del secretary. Kanda, common knowledge. Common knowledge sa LGU. Naandyan po siya. So, kailangan we have to have a statement for this. Ay, alas 9:51 latatan talagagik. No narasan kila agyulilingwanan so na ditan at Mars Restaurant. Taditad Mars Restaurant yan narumog at Rofinas Square. You come hungry, you will live happy. Bukas po sila alas 4 ng hapon hanggang alas 11 ng gabi. Pero open din po sila for lunch reservations. Just inform them ahead of time. Kaya if you are looking for a delectable yet budget-friendly treat, Mars Restaurant will satisfy your cravings. For melt-in-your-mouth baby back and pork ribs, mouth-watering cuts of steaks like rib-eye, sirloin, T-bone, porterhouse, strip loin steaks, savory bangus a la pobre, jam-pack with aromatic garlic beets, ultimate Pinoy pulutan like their signature mix or beef innards, sisig, chicharon bulaklak, and chicken supernova, bulalo and sinigang to comfort you. For light meals, try their rich aligi pasta or out of the ordinary Spanish sardines pasta, satisfying chicken teriyaki wrap, and New York strips wrap. So sa Mars Restaurant, ito po ay perfect for satisfying dates or late night cravings. You can also try and visit their Mars Express sa Nagilayan Binmalay for short orders any time of the day with halo-halo to beat the heat. Siya nga pala, narinig ko uli yung greening program para sa mga senior citizens. Glabayo, yaman greening program kayo, dyan patang na panahon ay. Ang puta-putang sa panahon, patak-tak. 42 degrees centigrade. Glabayo, yaman greening program kayo. Pero ano parad sa isak, maganda po yung pagtatanim. Kasi sabi nga nila, kapag ka ikay may nagtanim, ikay may aanihin. Agauntan. Pero, sansyalan man tanawag, di man lat solar ko, agauntan. Di man laman tanawag solar ko. Ang kapuni kakulkul ko na aniyaman burbur. Agauntan. Tano siyempre, noon lakad mad may common greening farm na parad sa senior citizen. Agmanta, no siya pa'y, paano na ani, wala ni manlalamangan at panburbur. Aga na iwasantan, Telari Pinoy, agontan,
Kaya no greening program, di man tano makla, di man nagsolar ko, wala ni sirom niya, nasiruman ko. Kaukulan ko ang betul ya danom, akulan na kaukulan so ang sempat niya mga laeng betul ya danom. Magauntan. Ha? O din akula ko kulay man bit na danom niya ang betul. Labak lad abong ko, wab manakla, relax sakla, kayarik yaman garden. Magauntan. Ha? That is more comfortable. Ha? No senior citizen ka, that is more comfortable. Kaya sa ilik na dari aron niya senior citizen, that's not feasible. It's not feasible, kwanda. Ang paano na ani gapuan ni nakulkulan itan. Walay man sa saulan, agan ni pirag itan, agauntan sa imaong nga mamburbur. San sakay di paano tunolabyoy. Walay na akan kursonada di, uputan damay tanumda. Kasabideg kabosan niya man salog lara ang gapula. Di frustrated nira. Makaarom ni stress da. Kanyang sa ikwanda, i-work out yula, i-work out yula may no, kada birthday, makawat iran tampol na birthday gift. It may be too taxing, but it is meaningful. Magkakaroon ng katuturan, mas meaningful. Yung pagbibigay mo ng birthday gift, kwanda. At sika, no, jad mismo ago na birthday da, ni iter mo man sa birthday gift. Dagontan. Wala mo't presidente na fiskap, di si karay mangiduro. Takab-kabat damot irara may miyembro dagontan na tatong tanagagik. Akin tasirit gabayo si kiri mangibuno ga. Teryulad sa ray fiskap officers yun, president yun, ta si karay mangibunong. So that they will also have their participation. May participation din sila. May responsibility din sila. Gaon tanatatong tanagagik. Aliwan sa may na eliklabat iran presidente tapos unor-unor. At ibaga na sa may head. Gaon tan. Dan yung matira na sa may kawayangan. To exercise their leadership, their authority. At saray ka barangay da, itaryod si karamay pankanaw-nawa, si kara sumangibunog, aliwalan si kayo, kinawala plano yun ang batek. Agaon ta na tatong tanagagig, I think that's more feasible. Dahil yun na very important role. So, yung pakapilida bilang presidente na piskap, iradatay senior citizen at kada barangay. SBM, saray balitan matwa. Kabusol na saray MBTF, managbalitay tilatan fake news. And because it's Friday today, see you on Monday at ating tanagagi ka. So, kaulo pakantabay lang mula, sa ilawas yun kaaro, sa ikapaborito yo, JCB, Joseph Kanilang Bakani. Jad technical side, kantabay tayo si Mr. E&D, Engineer Nixon Dakal. See you po Monday ha. Antabayan ang susunod kagad ang number 1 ni kapaborito Joy Baby. Ingat-ingat po tayo sa araw, init ng araw ng panahon. So it's another day. I'll see you again on Monday. Dito lamang sa number 1 Pop News Sig Station ng lalawigan ng Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan. Paborito! Lumaban ka bayan, kung binmali, may pag-asa pa. Bumangon at magkaisa. Tumindig ka bayan, kung binmali, hawak kamay nating harapin ang maayos na bukas at ihatid ang serbisyong agad maaasahan. O bayan, kung sinilangan, hindi ka nag-iisa, hindi
Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na saray matuan nagagawa ed balay. Probinsya, bansa, tanjat intiron mundo. S, B, M. Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Kaulog, Kantabayo, sa Lawas Kaaro, tang kapaborito yo. Joseph Kanilang Bakani. S, B, M. Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. S, B, M. Tired of the stress and noise of the